Ayan na si Sir. Bili muna daw siya. So yun, nandito na si Sir. Mag-uumpisa na kami mag-repair. Ilang buwan yan, Sir, natin hindi na-repair? Tagal din. Isang taon na ata, no? Taon na rin siguro. Yun, bali isang taon namin siyang hindi na-repair. Every 1 year to nagpaparepair si Sir, eh. Kaming dalawa ni Dubits yung gumawa dito. So, pasok tayo sa shop. Ayan. Ngayon natin siya dito sa loob. Yung buhok, yung nangyari sa buhok ni Sir. Kasi isang taon nga siya hindi nagpa-repair. Nagbuo siya ng isa. Bali, nagsama-sama yung sa dalawa, pitong buhok yung nagsama-sama. Ito. Ano pa dito yun? Ito. Masakit kasi yan, Sir, pag ako nagbunit. Mas maganda niyan, lagi mong pupunitin. Ito yung nangyari, oh. Nagbuo-buo na siya. Yan, isang buo na. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 yung nagbuo. Naging isa. So ayusin natin to. Makita namin sa inyo. Sinusubukan punit-punitin ni Sir kasi pag ako ay nagpunit niyan masakit. Siya na lang daw magpupunit. Yan ang mangyayari sa inyo pagka hindi kayo nagpupunit. Ang sakit pa naman niya pag nirepair. Pinipilit ko Sir punitin. Sige Sir, ako na pag hindi mo kaya. Pinaayos-ayos na eh. Kung pupitin na lang siya? No, pwede naman. Doon na lang gawin natin. Pero di masira? Hindi yan. Ang bahala dyan. Kailangan talagang pagkasamaan yan. Kailangan talagang gupitin kasi mahaba na yung pagkakaano. So ayan, tingnan nyo muna. Makita ka sa inyo pag naalis na. Congo Dreads. Repair session.
So yan, bali tapos na kami. Ito na yung kinalabasan ng dreads ni sir. Yung kanina nakita nyo. Ito na siya ngayon. Ayan. Ayan, okay na. Kaysa kanina, bulbul eh. Pero ngayon, okay na daw siya ulit. Ayan, hanggang sa susunod. Salamat sa mga nanonood. Kita-kits tayo ulit. Boom!